Aw. Mga baka ang Bisayang baki. Hello guys, nasa tayo yung trip na nasa motor mag-open sa video. From today, this is another travel vlog. Mula Hospiran sa sige tating sa Alcoy di ay. Alcoy. Si Moldo buang. Ito guys, originally ang plan is mga tagwalboal dito sa Diyan sa Badjan. Wala may tabo kung mataw wow da mayaman. Resort sa Badjan, so mag-Alcoy na lang ni. Kung nila yung choice. Ug karon di mo matuo nga naarang ning tulo ning motora. Sakit should in town siya like that. So right now itaton lang sa tamo padungan to sa Alcoy. So this is here's the travel video montage. Babush. Hello guys, update. We're safely arrived here at Alcoy. English kay bayan. Labot na rin sa Alcoy guys, and we're here sa Alcoy Public Market para mamalit o food. Just call lang no, update lang gamay no. Ang among travel na abot og 4 hours kay traffic kay sa Talisay to Minglanilla. So basically kasagaran ng travel yun is mga 2 hours ra gid na siya. So dili mag-uol basta dala mo mulakaw og traffic. So right now, we're roaming around diri sa public market. Kaya mo i-check kung saan pwede naman mapalit. So ano no, nalako hindi dito kayo nga story ninyo. So, namalit sila Syro Cups. Eh mamainit ko na ang problema. Wala silang pamalit og himnonon para pamainit. So ano na itong Syro Cups, ma'am? Saan yun na? Kanya, ikaduha. Napo itong chika. Dili ko, kaya dili akong angle. Ayun. Napako ilang chika. Plano malit og bugas. Ang problema, asa lutoon na. Hoy, kaldero. Uy, in fairness, naaday sila yung kuandiri, oh. Nasa sila yung event, murag basket. Nasa sila yung basket. Nagpa-basket si Mayor. Literally. Nagpa-basket si Mayor, literally. So karon guys, nangita mig tindahan kapalitan og bugas ug uling. Kay unsa nang orasa alas 8 na nagikan mi sa syudad ug mga alas 4. Hi guys. Hi Ash. And right now guys, padung na ni sa among resort finally. Actually naday food diri gani upad sa public market na ray food. Ako na bayran is 44 pesos lang, natagbaw na ko sa kuan sa akong sa tawag ato dai Kikaon. By the way, good ako si Rachel. Hi. Kita na ba kasama na akong vlog? So nana di ay. Then of course, ando ka butanding. Di naman bantayan ba? Kuya, imuha ng mga anak na picture na kuya? Oh. Wow, amazing. So wala na yung eskwela. Eskwela pa na kaabot. Kinamanguran. Okay naman ko rin. Wow, amazing. Matapay ko lang din ang gawa. Sumo ko. Ito. Kami kaya pag nakumlawgaw rin kaya mo. Kumlodi ako. So tonight, medyo ako na lang siguro mahatag ni later is mga video montage na lang siguro. Kaya wala pa basta ko papakita nyo kagit-git man. So, kita-kits na lang later. Ang plate ticket niya is 130 regular rate or 105 for the students of senior citizen. So guban pang na discounts. Sa tindahan tiya. Ayun yun eh. Kanitindahan. Oh God! Hello guys, welcome back. So since wala naman ako ka-vlog gabi kay gabi naman kami nabot sa Tingko. So, ang buhating karon isa, sorry na lang tamo sa shore. Well, actually, ang shore, ang among gistihan is ang kanisya. Kaning Edwards Place. Makita ninyo kanisya. Along the way, at lang niya ang dagat. So, basically, ang yung naka-downside sa hotel, sa resort, is layo siya sa mismong dagat. So, medyo, pareho na mo. Bagay siya. Kada ganing tapulan na manglabang para mga ligo. Inito eh. So, ang itabo gabi sa mo last night. Last night, kanina lang apart.
Kana dira nga shore, kana. So, among gibuhat last night is, of course, naman sa atbang ang among resort. So, diha kami nag-inom. Then, pagtagay na mo dira, wala lang, tugsaw-tugsaw lang, which is, mura mo gyari po ng pag-relax. Then, mo tong gingon, disadvantage ang part nga, ang imong resort is layo sa shore, kay, pero na mo, murag, basta sa oras ng pangatog. Then, ikaduha, ang katusad nga resort, pinaka grabe ka, overwhelming ang accommodation kay una, pag-abot na mo, gisugat kami ni Kuya James. Hi Kuya James, if makakita ka ni. Grabe, tabang pa siya na magluto, tabang pa siya na maghaling, tabang pa na mo tanan. Then ikaduha, it cost us 2,000 daw, good for 8 na nga group. I-discount namin to up to 1,700 lang, which is grabe na ka-cool. Then, convenient na, kaya nalasad sila ilang kaugalingong gamay nga store. So, kompleto sila sa gamit, ikan sa paghugas sa plato, ikan sa inunon. So, sa advantage. If diri sa kilid sa shore, nasa mga kanisa lang mga nani, nasa sila ka ng mga ginagmay nga rooms lang. Non-aircon siya. Kaya nanay tent sa atubangan. Yes, ka ng dili camping tent ha, ka ng literal nga tent. By the way, pagsuri na mo diri gabi, ang kani tibok nga shore, kani kanyo kita ang tibok nga shore, lapad man nga shore no. Puno na siya sa camping tent gabi, kaninod sa diri. Overnight lang camping tent, wala siya entrance fee. Or ang mga cottages mag-range siya from 500 to 2,000. So mas nindot kung before mo muari, i-check lang sa your place, or if yun ani dili kay siya peak ka season, kani diri available ra ni siya diri tanan, kani diri available ra. Then look at the beach. By the way guys, na yung mga dagko nga hotel sa gadto, ipasiganahan mo, medyo mahal sa doon siya. Pero ang kanila travels for budget friendly man. So that's it. So far wala kayo nakitang lingawan nga video kay nari mo para mag-relax lang. Actually, I'm with a group of big people, literally big. Then we call ourselves budos. Yeah, murag mo din nahog na mong sa party. Di man nihilig og quality ka ng bonggang-bonggalicious. Nga, patay, kukuha na. Sige, di! Boy. So ato nakita no nga ilang gi-push og sud ang helmet nga extra large na. Og di gyapon marang sa ilang mga ulo. Ayo ana. Asa nga ulo ang maaray. Unsa imong masulti sa imong pagsulod sa helmet? It sakit. Nayo pa to. Patra ko words ang akong ma-describe ani nga movie. Ang nice sa upan ka word. Muna siya ang nangita sa iyang cellphone. How sad. Bolo mo. Kasi masulti ni mo tinga, nawa ang cellphone ni LP. Ma-extend. Woo! Oh. Di man na bakang gihiyap sa baki. So guys, hindi pa uli na mo. Mura niya siya among sakyan niya. Parang ramitanan, pareho gahapon, harang ra siya. So carry ra. Kaayo. Dili oy. Bye-bye. Kita kits. Next lang kaya.